Hello guys! Welcome to Bar and Breeds YouTube channel. Bago po tayo magsimula, huwag niyo pong kalimutang i-click ang like and subscribe button sa inyong mga screen. Ngayon po, tutulungan ko kayong gumawa o magluto ng fried egg with tomato. Isa po ito sa mga Chinese dish, Hong Kongers dish, or style ng kanilang pag-fry ng egg na may tomatoes. Ngayon po, napakasarap po. Umpisa na po tayo. Ito po yung ating mga ingredients. So, una po, i-slice po natin ang ating tomatoes into tiny slice and into bite size. Kailangan po may tiny slice tayo para yun po yung magbigay ng lasa ng tomato, and kailangan may bite size naman tayo para meron naman tayong tomatoes na makain. So, ayan po yung dalawang styles ng pag-gayat ng tomatoes. So, i-crack na po natin ang egg. Lagyan po natin ng salt and pepper, spring onion. Kayo na po yung bahala magtansya kung ano pong lasa yung gusto nyo. And then, i-stir po natin. Haluin po natin. Mag-init po tayo ng mantika at i-fry na po natin ang ating egg ng half cook lang. Huwag po masyadong lutong-luto dahil ipa-fry po ulit natin. And then, set aside po natin, cut into tiny slice. Ganyan lang po. Then, fry na po natin ang ating onion. Sunod po ating sliced tomatoes. Stir po natin, haluin po natin, lagyan po natin ng 1 tablespoon ng ketchup. And then, half bowl ng water, half cup. Hanggang lumambot po, palambutin po natin. Pakuluin natin ang ating tomatoes. Pag po malambot na at medyo makulay na yung sabaw niya or yung water niya, nag-watery na, ilagay na po natin ang ating cooked eggs. And then, i-mix po natin, haluin po natin para ma-absorb ng eggs yung lasa ng tomatoes. Stir lang po natin, lagyan po natin ng salt, depende po sa panlasa ninyo or ng kakain. Ito na po ang ating fried egg with tomatoes. Napaka-easy lang po. Napakadaling lutuin. Ang sunod naman po ang ating soy sauce chicken leg. Isa din po sa favorite dish ng mga Hong Kongers. Soy sauce chicken leg or si yao gai fei. In Cantonese po, si yao gai fei. Kitang-kita nyo naman po sa chicken na talagang masarap yung itsura pa lang. Soy sauce chicken leg or si yao gai fei. Si yao means soy sauce or toyo. Gai fei, chicken leg. So gai is chicken, fei is leg. Si yao gai fei. Ayan po yung ating si yao gai fei. So ito po yung aking chicken leg. I use frozen leg. Pwede rin mas masarap po kung fresh. Pero since mahal po yung fresh, sa frozen muna po. Magpakulo po tayo ng tubig na may asin, may cooking wine, may ginger, and spring onion. Pakuluin po natin. Bale, i-blanch po natin yung ating chicken. Bring to boil ang ating water. Kailangan lubog po yung chicken pag blanch tayo. So, i-blanch po natin ang bawat sides ng chicken ng 3 minutes each sides para mawala po yung dumi. Makikita niyo po sa chicken. So, i-flip-flip niyo po yung sides niya para ma-blanch yung both sides. And then, i-wash po natin and then dry. You can dry it with kitchen towel, kitchen tissue. Yan po. Kailangan pong hugasan niyo ng mabuti and then i-dry. Sunod naman po, after po natin ma-dry yung chicken, magpainit na po tayo ng kawali. Lagyan po natin ng oil. Pag mainit na po yung kawali, ilalagay po natin ang ating 1 slice ginger. I-fry po natin ng konti yung ginger hanggang mangamoy. Sunod na po natin ilagay sa kawali natin may ginger ang ating onion. I-fry din po natin hanggang medyo mangamoy yung onion natin, and then ilagay na po natin yung ating chicken leg.
Bale yung meat part po, wag po yung skin part. I-fry po natin ng konti, about 3 minutes. After po natin ma-fry, wag na po natin ibuin. Lagyan na lang po natin ng mga seasoning po natin. Lagay na po natin yung ating star anise, black sugar, spring onion, soy sauce, dark soy sauce, and 1 to 2 bowls of water, or 1 to 2 cups of water. Ayan pa, nakikita niyo po. Yan po yung black sugar. Ganun na po kalit yung lagay ko. So, depende pa rin po yan sa panlasa niyo or sa panlasa ng kakain. Pakuluin lang po natin ng higher fire sa loob ng 10 minutes. Pag kumulo na po, takpan po natin and then cook po natin ng 30 minutes ng medium fire. So, balibalik rin po natin yung chicken sa loob ng 30 minutes. Kailangan po medium fire. I-check nyo din po yung inyong pot, baka po umaapaw yung tubig. Yan po, i-flip po natin para maging makulay yung lahat ng part ng ating chicken. Pag po yung sauce nya or yung water nya is konti na or sticky na, okay na po. Yan po, okay na po ating chicken leg. Ready to serve na po. Yan na po ang ating soy sauce chicken leg or siya gai pei. Napakalambot po ng kanyang meat at napaka-juicy. I think lahat ng Hong Kongers alam yung siyaw gai pei or siyaw gai. Sa lahat ng restaurant siguro meron ito sa mga kinakainan nila. Ito po yung ating mga ingredients. Bali yung po mga sukat ay depende na rin po sa kakain or sa taste ninyo. Salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe and like. Bye bye! See you in next video.